So, what's up sa inyo mga paps? Video natin today ay magdi-DIY tayo ng hazard switch. So, tuturo ko sa inyo kung paano mag-install nun. So, panoorin nyo lang tong video na to mga paps. So, first, kakailanganin natin na isang push button. So, 2 wires na push button. Then, next step, tatanggalin natin yung headlight, yung cowling cover natin. So, para makita natin yung mga wirings. So, yung wirings ng signal light, itong dalawang to, yung color orange tsaka light blue. So, yan yung left and right na turn signal. Tanggalin lang natin siya. So, tanggalin lang natin mga paps. So, ayan, natanggal na natin. So, bali, ang gagawin natin, dyan natin itatap yung 2 wires ng switch button natin. So, dito, ito yung push button natin. So, itatap lang natin dito sa dalawang wire na turn signal natin. So, yung isa kapit natin. So, yun, itatap lang natin siya, no? Pwede magbaliktad yan dalawa. Kahit saan nyo siya pwede ilagay. Pwede yan. So, since ang gagawin naman natin is hazard light. So, bali, dalawa yung gaganang signal light doon. So, kahit baliktad yan pwede. So, yung isang wire, itatap lang natin din sa isa pang wire. Sa isang signal. So, ikabit lang natin siya. Then, testingin natin mga paps. So, balik lang natin yung head cowling cover ng headlight. So, testingin na natin mga paps. I-on ko lang yung ignition natin. Then, pipindutin natin yung turn signal. Tapos, pipindutin natin yung ginawa nating switch. So, ayun mga paps, naging hazard na siya. Nag-hazard light na. So, pag every time na pinupush natin yung gawa nating push button switch, dun lang gagana yung hazard niya. So, bali, kailangan mo munang pindutin yung turn signal mo. Kahit alin sa dalawa, left or right. Then, pag pinindot natin yung ginawa nating switch, dun lang siya mag-hazard. So, yun mga paps. Yan yung method 1 na gagawin nating hazard. So, yung next na gagawin natin, ibang method naman yun. Yun yung method 2. So, ito naman yung method 2 mga paps. Ang gagawin natin, yung isang wire nung switch natin, di ba dalawa lang yan? So, yung isang wire ton, gagawin nating dalawa. Then, gagamitan natin siya ng diode. So, yung gagamitin nating diode dito is yung 4007 na rectifying diode. So, dalawa ulit yung lalagay natin. So, kung naaalala nyo yung ginawa nating LED signal light, so, ginamitan din natin siya ng ganito para mag-function siya. So, kung hindi natin kasi gagamitan nito, hindi natin makakontrol yung flow nung electricity nung ano natin. So, bali mangyayari doon, hindi siya gagana. So, kailangan lagyan natin ng ganito. So, bali gawin natin mga paps, pagdidikitin lang natin yung dalawang diode, yung tawag dito, yung stripe nung may stripe na diode, ibig sabihin dun yung flow nung magiging ano natin, electricity nung flow. So, sa puti,
magkahiwalay yung puti, yung may stripe na puti. So tapos yung black lang, yun yung pagdidikitin natin. So ang gagawin natin, pagsamahin lang natin yun, tapos ididikit natin siya dun sa isa sa mga wire dun sa switch natin. So ihinangin ko lang siya mga paps, para maganda yung pagkakadikit niya. So hindi yun matatanggal. So yan mga paps, nahinang na natin. Then next, hihinangan natin yung gagawin natin, parang dalawang way na siya na wire. So from diode, one wire, tapos magiging dalawang wire na. So yan yung magiging left and right. So kaya natin nilagyan ng diode, para yung flow niya one way flow lang, para yung kuryente na galing dun sa dalawang diode hindi na siya babalik. So ang tendency nun, hindi na babalik yung kuryente doon. So ang mangyayari, kasi pagka hindi natin siya nilagyan, pagka nag-signal light tayo na kahit naka-off yung switch, kasi magkadikit yung wire, di ba? So ang mangyayari nun, kahit mag left and right ka, sabay iilaw yung dalawang signal light natin. So para ma-prevent natin yun, naglagay tayo ng diode. So gagana na yung left and right natin ng separate. So yun yung silbi nun. So dikit lang natin mga paps. So kabit na natin mga paps. So bali yung ginawa nating dalawang wire, so ikakabit lang natin siya dun sa signal light. So itatap lang natin siya mga paps. So dito sa isang signal light, itatap natin yung ginawa nating isang wire. So yung may diode, ito yung wire na may diode, dalawang diode. So magkabilaan lang yan mga paps. So itatap lang natin siya, then ikabit lang natin siya ulit. So nakabit na natin yung dalawang wire na may diode. Then yung next, yung isang wire naman ng switch. So yung isang wire mga paps, itatap lang natin siya dun sa turn signal na yung may black and white na wire. So itong wire na to, papuntang ano yan, papuntang relay ng
turn signal. So dun tayo magtatap dun sa white. So tatap lang natin siya mga paps. So balik lang natin yung socket. Then pagkabalik, siguraduhin yung nakakonect yung kinabit nating wire. So yun, testingin na natin mga paps. So balik lang natin yung headlight. Then ready for test na natin. So tara. So ayun mga paps, nagawa na natin yung method 2. So gumagana siya. So mas prepare ko yung method 2 mga paps kasi one button na lang siya. So instead na dun sa method 1 is kailangan mo pang i-turn signal bago mo pindutin yung ginawa nating hazard. Doon lang siya gagana. So yung sa method 2, isang push button na lang. So isang push button na lang para gumana yung hazard. So yun mga paps. So hanggang dito lang tayo mga paps. Kung nagustuhan nyo yung video natin mga paps, paki-click na lang yung thumbs up button dyan. So comment na rin kayo. So para dun sa mga bago pa lang sa ating channel, mag-subscribe ka na dyan paps. So hanggang sa susunod na video na lang. Lagi nyo tatandaan, mag-ingat kayo palagi sa daan. Then God bless. Had no need to fight tonight.